kanyang kumpanya. Tinatayang nasa $1 trillion ang market value ng Tesla, kung saan halos 3.6 milyong shares dito ang naibenta ni Musk. Sinabi na rin nito na hindi siya binabayaran ng cash ng Tesla at tanging mayroon siya ay ang stock, kaya ang tanging paraan para makapagbayad ng mga buwis ay magbenta ng kanyang stocks. Bombo Sports News. Nakatuon ang atensyon na lamang nitong si Filipina weightlifter Heidelin Diaz sa pagdepensa ng kanyang titulo sa Southeast Asian Games at Asian Games sa 2022. Ito ay makalipas na umatras na siya sa 2021 World Weightlifting Championship na gaganapin sana sa Uzbekistan. Yan ho ay sa Disyembre 7 hanggang 17. Ayon kay Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Nux Pentebella na nirerespeto niya ang desisyon ni Heidelin dahil sa meron lamang itong maikling panahon para makapag-ensayo. Magpapadala na lamang anya ang bansa ng ibang pambato sa pamamagitan ng iba pang atleta katulad na lamang ni Vanessa Sarno, SEA Games champion Cristel Marcohon, Olympian Erlyn Ando at Mary Grace Diaz. Noong Setyembre pa, sana orihinal ang plano nitong si Diaz na magtungo sa Malaysia para doon mag-ensayo. Subalit ito ho ay naantala, kaya mayroong pagkakataon na lamang na maikli at hindi na ito tumuloy sa naturang aktibidad at yan ay may kinalaman pa rin sa kanyang mga iba pa na mga pinaghahandaan. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ikinasal na sina Derek Rousey at Ellen Adarna. Ginanap ang private wedding nito sa Rancho Bernardo Luxury Villas and Resort sa Bagac, Bataan nitong hapon ng Nobyembre 11. Pawang mga malalapit lamang na kaanak at kaibigan ang inimbitahan sa pag-iisang dibdib ng dalawa. Agaw pansin din ng anak ng aktres na si Elias na tumayong ring bearer ng dalawa. Suot naman ng aktres ang gown na gawa ng designer na si Mac Tumang na siyang gumawa ng lava gown ni Catriona Gray noong Miss Universe 2018. Noong February 26 nang umamin ng dalawa sa kanilang relasyon dahil sa magkapitbahay sila sa isang exclusive village sa Ayala, Alabang doon sa may Muntinlupa. Naging normal lamang daw umano ang relasyon ng 44 anyos na aktor at ang 33 anyos na aktres. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo magtapos sa ating balitaan ng Bombo Radio Philippines, ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperator. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 42 araw na lamang bago ang Pasko. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo!
Sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo